kuha sa ng mangga. Hindi, naglalakad. Uy, lumapit sa akin eh. Oo. Dito mga buko. Dito daan or saan? Saan mo nakalagay yung puntahan, di ba? Oo. Bagupan. Ano kasi tawag dyan? Nakikita ko sa ano eh, Facebook eh. Anong tawag kasi? Na? Ha? Oh, yun, yugnyogan. Di ba gamot yun? Oh, yun. Yun ba? Herbal ano? Herbal ano yan? Yung bunga niya, di ba gamot yata? Oh, yun. Para saan? Sa hilo? Sa bulate ba? Ay, ano ba? Pagbubulate ba? Or sa, oh, bulate ano, or something. Ay, ilalagayan. Herb yan. Opo, yugnyogan. Nung elementary ako, pinag-aaralan namin yan eh. Yan, yugnyogan. Hindi, all around na yan. Di ba yung daw niya pag ganyan, tas yung bunga nasa gitna? Oh, yun. Uy, karyoka. Karyoka po. Karyoka. Video ba natin? Magkano po yung mga ganyang pinya? Ito, tignan po ang inyo. 250 daw. 50 pesos po. Ano? 50 isa. Eh, sorry. Isang tumpok po yan. Isang tumpok po. So lahat yan. Pwede po balat. Salita mo ni balat. Pwede po bumili, balikan lang namin. Pwede po ma'am, pwede po. Yan po, yan. Tayo ba nang? Yan. Pwede pa po yung bukas? Pwede pa po. Ito dapat BBJ natin. Magkano po yung ganitong pinya? Malalaki. Malalaki. So 100. 100 to. 100 to po. Ito. Yung may green pa. Magkano po? Kung po isang daan. Hindi ba? Ito po yung tindera. Ay, sorry. Ito, kasi pala. Akala ko siya. Pagsamahin na po yung dalawang yan? Po. Pagsamahin na po. Ay, Hindi, pag-iwalayin mo, sige. Para yung dalawang bitbit. Kasi kawawa naman pag pabit natin. Thank you po, ma'am. Thank you po. May malaki ba lang? Ginawa yung nalagyan. Naubutin na niya, testing. Testing, inubos ninyo. Dati niya, ay, Free sample yan eh. Inubos namin. Halika picture. ito ng karyoka. Baka mabutog na tayo. Mabigat yung ano. Asala, isa pa daw. Oh, ready one. Pasok ka, guys. Ready one.